Kumusta ang probinsya? Pinong Simon, si Sagani. Isa sa aking mga kaibigan. Hindi ko siya kabaryo pero magkalapit ang nalawigan. Hindi pa niya alam. Hindi pa ako nakakarating sa inyong lugar lalo't wala namang mamimili ng alahas. Buhat na rin siguro na ang mga mamamayan sa inyo ay hindi makabili dahil sa karipaan. Hindi kami bumibili ng isang bagay na hindi naman namin kailangan. Wala akong masamang ibig sabihin. Mabuti pa't samahan niyo na lang ako uminom ng serbesa. Salamat po, pero hindi po kami uminom ng serbesa. Ayon kay Padre Camora, ang pag-inom ng maraming tubig ang sanhi ng kawalan ng gana ng mga tao. Ba't parang mapasok ka ngayon? Hindi ko alam. Parang natatakot ako sa taong yan. Hindi mo ba siya kilala? Siya ang tagapayo ng Kapitan General. Totoo? Ganyan ang narinig ko sa mga taong pupuli sa kanya. Kapag nakatalikod, siya yung minamura. Ginoong Isagani, mangyari lamang na ikay tumungo kay Padre Florentino. Padre Florentino, mangyari na lamang tayo tumungo sa itaas ng kubyerta. Baka isipin ng mga praile na ayaw niya silang kung makahalubilo. Ako'y susunod doon. Iwasan mong makipagkita sa kapitan. Baka kalain ng ibang tao inaabuso natin ang kagandahang loob nito. Naku po, Tio Florentino. Alam ko pong nagdadahilan ka lamang. Pero ang totoo ay ayaw niya pong makausap si Doña Victorina. Magandang ating ani ngayon, Ama. Ngunit nagpato na naman sila ng taripa na umabot sa 30 piso. Tiisin mo na. Ipagpalagay mo na lamang na ang 30 pisong iyon ay natalo sa sugal o kaya ay nahulog sa tubig at sinakmal ng buhaya. Ales, nalaman namin sa isa nating kabaryo na malaki at matagumpay ang iyong mga ani. Sa awan mong may kapal, naging maayos din ang lahat. Dahil dyan, napag-isip-isip namin na ihalal ka bilang kabesa sa ating lugar. Ano? Maging kabesa? Oo, ano sa tingin niyo? Dahil dyan, ikaw na ang kabesa at tatawagin ang kabesang Tales. Manalo ka man sa iyong kaso, anak. Tiyak na maghihirap ka. May isang sablot walang matitira sa'yo. Lahat tayo, Ama, ay babalik sa alabok at ipinanganak na walang saplot. Kailangan siguraduhin na walang sumusunod sa akin para manatiling ligtas ako. Inay, kumusta po kayo dyan? Buhat na yung paglisay, marami na naganap. Kahit na lumipas na mga panahon, nalulungkot pa rin ako sa mga nangyari sa nakaraan. Salamat sa may kapal. At may mga tumulong sa akin nung nawala ka. May isang tao tumulong sa akin na ilibing ka. At si Kapitan Tiago, ligyan niya ako na matutuluyan. At niruan niya ako ng mahalagang bagay. Mga tiniro niya sa akin, noon, paggamit ko hanggang ngayon. Matutulong ka ba kayo, Ginoo? Sino ba ako sa tingin mo? Sa likod po na ito, tayo unang nagkita. 13 taon na nakalipas.
tang ilibing po ninyo ang aking ina. Kay pas is Crisostomo Ibarra. At ang alam na nakakarami ay patay ka na. Alam mo bang kung sasabihin mo ang aking sikreto ay maaari itong makasira para sa akin? At kapag nalaman ng mga tao kung sino talaga ako, magugulo ang mga plano ko. At ayoko mabigo ang mga plano ko. Ngayon, naririto ako upang alalahanin ang aking kaibigan matapang na namatay para sa ating bansa. Patuloy kong gagawin ang kanyang mga pinaniniwalaan. Ngunit, nag-aalala ako ng mga kabataan ngayon ay masyado ng malayo at nakulong sa wikang hindi naman nila naiintindihan. Kung ang mga bata ay hindi matututunan ng Espanyol, di tayo maiintindihan ng gobyerno. Ang pag-aaral ng Espanyol ay isa rin paraan para pagsamasamahin ang mga Pilipino magpakailanman. Pendehadas! Ang wikang Kastila ang siyang papatay sa wikang katutubo. Tayos ko lamang tapatan ang mga mabuting nagawa niyo sa akin. Tanging paggagamot ng aking kababayan na may sakit ang aking hangarin. Kahit na hindi ka pa handa sa hinihintay kong pag-asa. Kung magbago ang iyong paniniwala, ako iyong puntahan sa aking tahanan sa eskolta at ikay paglilingkuran ko ng buong puso. Umayo ka. O Birheng Maria, ano po ang aking sala? Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres. Pagdating ni Ama, pakisabi pong natuloy na ako sa eskwela. Marunong po magsalita ng Kastila ang aking amo kung kaya't nakakatiyak po akong matututo ako sa pinakamurang halaga. Mauuna na po ako. Parang sinusundan ako ng kamalasan. Akala ko'y ang espesyal na bagay na ipinalalangin ko'y makatutulong sa akin na hindi ko na kailangan mga tulong. Ngunit ngayon, parang hindi na pinagkakaloob sa akin. Ang taong nangakong pakakasalan ako'y dapat ko nang kalimutan. Baka mababa lang tingin niya sa pagpapakasal namin. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, Libranos Señor y dito do mal. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal. Ikaw! Ano nang balak mo dyan? Bagong taon? Hindi ka ba marunong magdasal? Ang mga taong tulad mo ay hindi nararapat sa kaharian ng Panginoon. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, Libranos Señor y dito do mal. Tayo'y pinadadala ng Diyos ng mga parusa sapagkat tayo ay makasalanan. O kaya'y mga kamag-anak na makasalanan na hindi natin tinuruan ang kabanalan. Ngunit hindi natin ginawa. Oh, nariyan ka na pala. Halika rito at mo po.
Heto! Basahin mo itong libro ng isang praile. Tandang Basyo Makunat. Para naman ang isang katulad mo matuto ng kabutihang asal at wastong pagdarasal. Uy, kamusta, Selo? Hindi ka pa natalo sa misa? Oo nga. Parang hapong-hapo ka. May problema ba? Hala, napipina. Oo nga, napipina. May mga baril silang kayang iputok mula sa malayo. Ngayon lang kayang abutin ang bala ng baril na ito. Ginoong Simon, tuloy po kayo sa aking tahanan. Hindi ninyo maibigan ang tubog lang sa ginto o mga huwad na bato. Nakatitiyak ako ang mga nais niyo yung mga brilyante. Siya nga po, mga brilyante o matatandang brilyante. Mga antigong bato sapagkat ito ang hilig ni Ama. Mayroon akong kwintas ni Cleopatra na tagpuan sa piramide. May kagandahan ang kwintas na ito. Ngunit may kamahalan. Mga singsing ng senador at kabalyerong Romano na tagpuan sa gumuhong Cartago. Ako rin yung bumibili ng alahas. May pagpipili ka ba? Wala na akong may bibenta at lahat ng aking alahas ay wala ng halaga. Ang kwintas po ni Maria Clara. Siya nga ano, Maganda rin ang kwintas na iyon. Mukhang mamahal. ito po ba? Naibigan ko po ito. Maaari ko po ba itong bilhin sa halagang 500 piso? Kung ako sa'yo'y, iingatan ko ang kwintas na iyan. Dahil yan ang nagsisilbing alaala ni Maria Clara. Sa pagkakaalam ko mas pinili niyo muling magpakaalila kaysa ibenta iyan. Maaari bang kausapin ko muna ang aking anak patungkol dito? Babalik din ako mamayang gabi. Wala pong problema. Ginoong Simon, narito po ang kwintas ni Maria Clara, kapalit ng iyong baril at bala. Ako'y sasama na sa mga tulisan. Mabuti at natagpuan ko na ang aking minahal. Matapang at marunong tumupad sa kanyang mga pangako. Tagumpay ang plano. Tayo ba'y kompleto na? Makaraig na lamang ang hinihintay natin. Oh, ayan na pala siya. Pasensya na ako na uli. Kaninang umaga, ako'y nakipagkita kay Padre Irene at nabanggit na sa akin na sa Los Baños daw pinag-uusapan ng lahat. Ngunit, sinabi din ang lahat daw ay tutol at inayaan na nila ang kataas-taasang lubon ng paaralang primaryo ang magdesisyon. Ngunit, hindi naman nakikitaan ng pagkilos ang mga lupong iyon. Binili ng akin sinabi kay Padre Irene. Ang sabi niya ay si Don Custodio at ang iilang sangguni ng lubon ang siyang magdedesisyon. Paano kung ang masasagawang desisyon ay sa atin? Sinabi ng Padre Irene, malaki na ang ating tinamo. Nagawa na natin ang ating kahilingan ay malingan sa isang kapasyahan. Kung tayo daw ang makikipag-ugnayan kay Don Custodio, ay magagawa natin mahingi ang kanyang pagsang-ayon. Ngunit, paano para naman tayo makikipagkilala sa kanya?
Dalawang paraan lamang ang sinabi sa akin ni Padre Irene. Ang isa pang paraan ay lapitan si Ginoong Pasta, na isang Pilipino at kaibigan ni Padre Fernandez, ang tiyuhin ni Isagani. Hindi naman siguro masama kung ating susubukan ng ibang paraang hindi mahali tignan. Kakausapin ko si Ginoong Pasta. At kung hindi ako magtagumpay, saka natin susubukan ng ibang paraan. Marahil ay tama si Isagani. Hintayin natin ang resulta ng kanyang pakikipag-usap kay Ginoong Pasta. Mabuhay Isagani! Mabuhay si Isagani! Mabuhay si Isagani! Mabuhay si Isagani! Mabuhay si Isagani! Magpatuloy kayo. Isagani, kamusta naman ang iyong amain? Maayos naman po ang kanyang kalagayan. Mabuti naman kung ganoon. Kami po sana ay may kiusap sa inyo. Halika, maupo muna tayo. Ano sadya mo at naparito ka? Naparito po ako upang makiusap po sa inyo na mamagitan sa aming panig patungkol sa Akademya de Castellano. Kung sakali lamang po na sumangguni sa inyo si Don Custodio, kayo po ay lubos naming pinagkakatiwalaan. Ayaw kong makailam sa mga ganyang usapan. Totoong nangunguna ang pag-ibig ko sa lupang sinilangan at naghahangad ng pangudlad. Ngunit, hindi ganoon kadaling sumulong. Masyadong maselan ang aking kalagayan at kailangan ko rin ingatan ang aking mga ari-arian. Hindi po namin ninanais na malagay kayo sa kagipitan na talanganin Ginoong Pasta. Ang tanging nais namin ay makisa kayo sa amin. Bawat layunin namin ay isa lamang. Sadyang magkakaiba lamang ng pamamaraan. Kahanga-hangang kasagutan, ngunit ipagpahumanhin mo, ako'y hindi pa rin pumapayag. Lagi sa akin sinasabi ng aking ama na alalahanin ko ang iba tulad ng sa sarili. Ito'y hindi para sa aking sarili, kundi para sa iba. Binata, huwag mo nang isipin ang mga bagay na iyan dahil mapanganib. Hayaan mo na ang pamahalaan sa kanilang trabaho. Dahil ang pamahalaan ay nagkakamali rin. Hindi dapat baliwalain ang kuro-kuro ng iba. May kasabihan sa Kastila na ang hindi umiiyak na sanggol ay hindi mabibigyan ng gatas. Kapag hindi ka nang hingi, hindi ka mabibigyan. Hindi mo alam ang lahat ng iyong sinasabi. Kapag nagkaroon ako ng katulad ng sa inyo at lumingon sa aking nakaraan at nakitang ang mga nagawa ko'y para sa sarili lamang at hindi sa bayang nagbigay sa akin ng lahat, mahihiya ako. Mawalang galang na po. Mauna na ako. Kaawa-awang binata, kung lahat sana'y nag-iisip at kumikilos kagaya niya. May nawawala po ba kayo, Ginoo? Wala naman po, Mr. Reeds. Nakatingin lang ako sa inyong pangkatahan. Ito ay galing Ehipto. Natagpuan ko ito sa piramide ko. May kinasusulatan dalawang salita. Pagbanggit ng unang salita, ang abong ito ay mabubuhay at makakapagsalita. Pagbanggit naman ng ikalawang salita, ang abong ito ay babalik sa dating kinalalagyan nito. Ang dalawang salitang aking nabigkas ay maaaring paglikhat, panggunaw, pambuhay at pampatay. Mga Ginoo, sa isang salita lamang ay bubuhayin ko ang abong ito. Derimoth! Espinghe! Ika'y lumabas at ipakita sa mga naririto ang iyong kakayahan. Ako ay si Mutis. Ako ay umuwi sa sariling bayan pagkatapos ng pag-aaral at mahabang paglalakbay. Sa aking pagdaan sa Babylonia ay nalaman ko ang isang lihim na hindi ang tunay na Sumires ang namamahala noon, kundi si Gautama.
isang magnanakaw ng kapangyarihan at namamahala sa tulong ng pandaraya. Sa takot niyang isubuko siya kay Cambyses, ipinabatay niya ako sa tulong ng mga saserdoteng taga-Ehipto. Ako'y umibig sa isang anak ng pari at naging kaagaw niya rito ang pari sa Abydos. Nagpanukala ang pari ang kaguluhan at siya ang sinakdalan. Sinakdal siya at napiit, tumakas at napatay. Ako'y nabuhay muli upang ihayag ang mga taong mamamatay. Napastangan sa Diyos at mapagparata. Mamamatay, napastangan sa Diyos at mapagparata. Kamusta ka, Placido? Gusto kong tumigil sa pag-aaral. Ano? Opo, nais kong tumigil sa pag-aaral. Placido, nangako ko sa ama mo na aalagaan ng pag-aaralan ka. Ano na lang sasapitin mo kapag hindi ka nag-aaral? Magiging isang pilibustero? Kung gayoy, maging pilbustero. Ginong Simon, nais ko pong umutang ng loob. Gusto ko pong tungo sa Hong Kong. Bakit? Halika, ako yung samahan mo. Ayos na ba ang lahat? Ang pulbura, mga bomba. Opo, lahat nakahanda na. Inaantay na lang po ang paglalagyan. Sa wakas, kayo lumakad ngayon at puntahan ng tenyente para may ayos na ang lahat. Masusunod po. Ginoo, ako'y mauuna na po. Lahat ng mga bagay ay naiayos na at ang hinihintay na lamang ay ang hudyat. Di ako pwedeng umurong dahil lahat ng ito ay magiging isang planong nabaon sa limot. Nais ko sanang isang guni sa iyo iyan. Hindi ko na alam ang aking gagawin. Hindi ko pwedeng baliwalain ang mga kahilingan ng mga mag-aaral. Ngunit, ako'y naiipit sa mga nangyayari at hindi ako makalusot. Kaya sa iyo ko ipapasangguni. Dahil lahat ng bagay ay nagagawa mong paraan. Para saan naman ito at ba't kailangan pa ako? Gawin mo ang lahat ng iyong mga kaya. Ikaw na bahala dyan. Mauna na ako. Ako sana ang nasa iyong tabi. Hoy, si Gertrude! Naroon na naman, Sir Colette. Alam mo ba, Paulita, na ang palabas na yan ay siyang ginawa ni Plunkett na ngayong pinamumunuan ni Monsieur Joy.
Napakaganda ng kanilang pagsayaw. Sila ay mahusay na mananayaw. Sila yung mga Pranses, kaya naman hindi napagtatakang sila yung magagaling sumayaw. Sana'y sa binatang ito may ikasal si Paulita. Kinamusta man? Kumusta na ang may sakit? Lalo siya ng hina dulot na pagkikikit na yan. Ano pong meron at ba't kayo napinito? Sa loob ng isang oras, ang hudyat ko'y magsisimula na. Wala nang aral-aral, universidad, mga pangarap. Tanging ang hangarin ko'y makamit ang matagal ko nang hinahanap. Ano po ang maaari kong gawin? Napakadali. Sa hudyat ko, himagsikan ay mag-aalab. Lahat ay magbabago. Ito ang paraan para mawasak ang pinto ng San Diego upang isalba ang bagay na aking ipinapahalaga na ikaw at si Kapitan Tiago ang nakakakilala. Si Maria Clara? Si Maria Clara! Ako, huli na kayo. At bakit? Namatay na si Maria Clara. Hindi maaari. Pinilit kong mabuhay para mailigtas siya. Lahat ng bagay ginawa ko para sa kanya. Dinapuan siya ng sakit kaya araw-araw ko siyang dinadalaw. Narito ang liyam ni Padre Salvi at Padre Irene. Dahil dito, pagdamo na umiiyak si Kapitan Tiago, humihingi ng tawag sa larawan ng kanyang anak hanggang sa tuluyan nilaman ng Afgan. Wala na! Patay na! Huli na ang lahat. Namatay siyang nagtitiis. Siya ang dahilan kung bakit ako nabubuhay. Ingatan siya nawa. Basilio, nabalita mo na ba ang paghihimagsik? Paghihimagsik? Oo, natuklasan at marami ang nasangkot. Marami ang sangkot? Sino-sino? Mga estudyante, maraming estudyante. Nga pala, Basilio, kasama ka ba kahapon sa piging? Marapat lamang na malaman ninyo ang masamang kalagayan ni Kapitan Tiago. Ngunit, kasama ka ba sa kapisanan ng mga estudyante? Bibigay lamang ako ng bulong. Ngunit Basilio, kay akin binabalaan na punitin, sunugin, at itapon ng papel na makakapaglalagay sa'yo sa panganib. Pag-iingat ka. Sino ba ang nagpasimuno ng gayong paskil? Hindi na para tayo magsiyasat. Sa may panganib, dapat tayo pumaroon dahil naroon ng karangalan. Kung ang paskin ay kaysa sa ating karangalan at damdamin, dapat nating pasalamatan ang siyang sumulat. Ika'y magpatuloy. Mag-uusap tayo sa parang hindi kayo estudyante at hindi ako isang guro. Salip ay isa akong praile at isa kayo estudyanteng Pilipino. Anong kailangan niyo sa aming mga praile? Tuparin ninyo ang inyong mga tungkulin! Di ba namin tinutupad ang aming tungkulin? Ano-anong tungkulin ang iniaatang niyo sa amin? Ang tumupad sa inyong sinumpaang tungkulin, nahubugin ang kabataang Pilipino sa pinakatamang paraan, ituro ang sapat na karunungan upang maging isang marangal na tao, gawing dakila at tapat na mamamayan sa bayang ito. Hindi ba't iyan ang ginagawa namin? Sigurado ka po? Sa halip nga na isa katuparan ng mga prailing namamahala, ang dapat nilang gawin sa pagpapaaral sa mga kabataan ay nahadlangan pa nila ito at sinusupil ang masugid na hangarin ng mga ito na matuto. Ang tinuturo ninyo ay luma at lipas na sa karunungan. Yan ay isang napakabigat na paratang. Ang karunungan ay binibigay lamang sa mga dapat magtamo nito at hindi sa mga taong walang mabuting puso at asal. Ngunit bakit po kaya may ganoong klase ng tao? Yan ang minanas sa magulang sa gatas na nasusosay na. Tulungan nyo kaming maging malaya sa pag-aaral at huwag hadlangan. Para nyo na rin sinabing
Magpatiwakal kami. Bagamat tila walang kahihinatnan ng pag-uusap natin, may kabutihan pa rin tayong napulot. Sasabihin ko sa aking kapatid ang siyang tinuruan, ang pinahahamba ko lang ay baka hindi maniwala ang aking mga kaibigang may isang katulad mo. Ako'y mauna na po. Kapitan Tiago, narito na ako upang ibahagi sa iyo ang mga huling balita at mga payo mula sa aking mga kapatid sa simbahan. Salamat, Padre. Ano-ano ba ang mga ito? Una, nais ng mga praile na maging maligaya ka sa kanilang mga serbisyo. Sa ilalim ng kanilang gabay, nais nilang pilagana ang mga aral ng Santa Iglesia at handa silang tumulong sa iyo anumang pangangailangan. Salamat, Padre. Ito na ang simulain ng aking pag-aali ng tulong sa mga simbahan at sa mga praile para sa aking yumaong anak at para na rin sa aking bansang pinamunuan. Kung ating pagkakaitang, Sekyas, sa bawat namatay na di nangungumpisal. Pwes, kalimutan na natin ang De Profundis. Kung ang mga Chinong ay pinalilibing, nang may misa de requiem pa. Siya ang dapat maiwan. Mahalang-galang na ho, Kapitan. Ang binatang iyan ay isang estudyante ng medisina at siya'y labis na pinupuri ng kanyang mga guro sapagkat siya'y napakagaling. Hindi siya maaaring mabilanggo sapagkat itong taong ito siya'y magtatapos na ng pag-aaral. Mas lalong mabuti, sapagkat magdudulot lamang siya ng panganib sa bayan. Ano na lamang isipin ng mga tao na tayo ay pabayang gobyerno? Sa palagay ko naman, ang binatang iyan ay walang kasalanan at inosente sa lahat ng paratang ninyo sa kanya. Kaya dapat lamang siyang pakawalan. Ang batang yan ay nahuli na aklat na pang-medisina. Oo, tama kayo. Mga pulyeto at aklat pang-medisina na nagmula pa sa Espanya. At ito'y nakabalot pa. Nangangahulugan lamang na hindi pa nagagamit ni minsan. At isa pa, wala naman siya nung gabing nagkaroon ng salo-salo ang mga estudyante. Kaya kumbinsido ako na wala siyang kanalaman at siya'y inosente. Mga katulad niya ay dapat lamang hatulan. Hindi ba kayo nababahala sa inyong pananagutan? Ginagawa ko lamang aking tungkulin. Mali ba yun? Ngunit paano ang bayan? Anong bayan? Wala akong pakialam sa bayan, sapagkat hindi ang bayan na naglahad sa akin, kundi ang Espanya. Maaari nga na ang bansang Espanya ang nagluklok sa inyo. Ngunit tama ba na hatulan ng isang taong inosente? Ni wala man lang kayong basihan kung tama o mali ang inyong hatol. Ano? Bagsa ako sa pagsusulit? Ikaw din? Paano na to? Binabati kita, Isagani.
sa pagkapasang mo sa pagsusuli. Salamat po. Dahil po ito sa inyong mga salita at itinuro. Senyor Simon, naging masama akong anak at walang buting kapatid. Di ko pinansin ang pagkamatay na aking ina at napakahirap na aking kapatid. At nirasahan na ako ng Diyos. Kahit na may himagsikan, ay hindi ako nakialam. Tabi ko sila at ako'y nakulong, kahit wala akong kasalanan. Iyon ang parusa sa akin. Nakalaya ako dahil sa inyo. Ngayon, handa na ako. Handa ako na ipagtanggol ang bayan. Ang katarungan ay nasa aking panganib dahil ang layunin ko ay para sa mga napi. Salamat, Basilio. Pinaway mong lahat ng aking agam-agam. Dinamita! Oo. Hindi lang basta dinamita. Ito ang mga kasawiang naimbak at mga kagagawang walang katwiran. Ngayong gabi, makakarinig ng pagsabog ang Pilipinas at mapaparusahan ang mga maisala. Mamayang gabi magkakaroon ng pista. Ito'y lalagay sa gitna ng handaan. Ito'y magniningning ngunit pansamantala lang. Pagkatas ng 20 minuto, mawawala ang ilaw nito habang inaayos ang mitya sa sabog ang bomba. Huling-huli na ang lahat. Kailangan kami naman. Lintik lang ang walang gante! Sigani, sandali lang. Tayo mayo na. Ang bahay na yung sasabog na. Tara na. Hindi maaari. Nais ko siyang makita sa huling sandali. Mabuhay ang bagong kasal. Una more sunscreen. Pagpalain kayo nawa ng Panginoon. Kampay! Pakiayos ang mitsa. Palakpakan ng mga bagong kasal. Sino Simon? Bakit kayo uminom ng lason? Hanap ako ng lunas. Huwag na kayong mag-aaral sa ilang panangka. Mamatay ako talaga. Wala na ito, Padre. Mawawala din ang lahat pagkaraan ng ilang sandali. Anumang oras ay tatalag ng lason sa aking katawan. Ay, Diyos ko. Padre, ayoko mamatay na may dalang kasamaan. Ako si Crisostom na Ibarra na matagal nang diniklarang patay. Noong araw, pagkatas ko mag-aaral sa Europa ay umuwi ako rito upang pakasalan ng babaeng iniibig kong si Maria Clara. Ngunit ito ay hindi natupad. Patawarin ka ng Diyos, anak. Alam niyong hindi mo ginusto ang lahat nito. Ikaw ay nasilaw lamang ng galit at pagiging ganti. Hindi nagtagumpay ang iyong plano ng dahil sa Kanya. Sapangkat alam niyang ito ay hindi tama. Igalang natin ang Kanyang kapasahan. Bakit ako ang pinarurusahan at hindi ang mga namamahalang walang dulot kundi kasamaan? Lahat ng bagay may hangganan. Lahat ng problema may kasagutan. Lahat ng pangyayari may katapusan. Maraming salamat, Padre. Ngayon ay payapa na ang aking kalooban.
Shoutout sa inyo mga homeless. Dito tayo ngayon sa bahay. Esping eh. Ano ba dito ka pa? Ano ba yan si Isaya? Action! Kung ako sa'yo eh. Ang batang yan ay nahuli yan ng mga lift. Mga makamag-anak. Yan ay minana sa ina. Ay, sa magulang pala.